DJ lagi na to. Kasi nga si Patoy. Ha? Banta. DJ ba nga? Ano yan? Payo to ay. Kaya lang siya. Gusto ko lang siya ka na. Papahan, hindi mo ito na yung magasis ako na. Oo. Iniyas lang to. Di ba, magsauna na ba pala din? Ala, albo. Ayan, subat din so. Ha? Subat. Hindi pa noon. Ano yung segway? Hindi, nandiyan na. Banda nang galing sa tinda. Basta. Mar? Ikaw rin. Tawa. Inuuma nga to sa pista man. Inuuma nga to. Sigawan lang. Oo. Oo. Kabayas ba? Tag-50 laging kilo. Oo, katong na lang. Kami doon. Ama kaya nag-inom lang ko kay yan ang sinilawang iso. Wala din, nabayad. So, 2 kilo man. Oo. Mahalam sa ikang kabayas ha. Ha? Oo. Singal. Miss ako, oo. Thank you, ba.
amang ka. Tumas ka? Uli na ka? Dani ka oh. Abay-abay lang, gilid lang. Ay, dito ka. Cute ka. Ha? Ako. Naman may isa si Nailde.